balak namin ay, ano nga ba to? Bakit parang butas yung... hindi siya makapag-decide, pero sabi ko, talagang isusoli namin yun, aba. Kasalanan nila yun, di ba? Eto, ewan ko kung hindi ko na to i-shake kasi may napanood ako parang iniwan lang siyang ganyan. Hindi ko nga alam kung marami ba tong ano ko o konti. Dagdagan ko pala ng konti, no? Parang dumami yung oil ko, nako. Dadagdagan ko konting popcorn. Ayun, nagsa-start na siya. Pop, pop, pop. Pasilip na. Ayun, no? Okay, tama na muna yan. Baka tumagsik. Huminto. Palpak talaga yata. Medyo hinalo namin kasi. O, yan ulit. Nakasan namin ng konti. Kaya lang kasi baka masunog. Ang dami mong gano'n. May sugat-sugat ka mo. Ang dami nga, oh. Hindi ko lang. Ang singwa na. Pati nga, gano'n mo dito. Yun na. Gusto nito malakas ang apo. Itataas mo, haluin mo, gagas-gas yan. Gagas-gas siya. Ito pala, haluin mo lang naman. Ayan, ganyan. Gusto niya malakas yung minaan natin. Kaya lang, baka naman masunog. Hindi, kaya nga yan, pinuputok nga niya eh. Kaya laluin mo para mawala sa ano yung iba. Malakas ba? Kala ni Russell, magugutom siya ah. Ang dami oh. Oh, puno na oh. Hindi, kasi kailangan mag-steady dun yung nasa ilalim yung nagpapapad. Gusto ko wala asin, si Rasa naglagay asin. Kaya merong ano oh. Pero hindi ba siya matigas? Hello mga kabayan! Welcome to my channel again. Saturday ngayon. Kaninang umaga ay nag-overtime si husband ko. So, dumating siya ng 2 in the afternoon. Tapos, dapat lalabas kami. Pero sabi niya kasi magwa-wax muna siya ng car. So, sabi ko, sige, papahinga ako kasi nag-ayos-ayos din ako dito. Naglikpit. Tapos, nagluto pa ako. Ayun, so naglikpit-likpit ako dito. Tapos, parang napagod ako. Bali, sabi ko kay husband, ayoko nang lumabas. Dapat talaga, pupunta kami sa Jollibee sa downtown. Niready ko na nga yung listahan ko ng bibilin. Kasi minsan mahaba ang pila, depende sa oras. So, sabi ko, kailangan minsan madalian dahil hindi ko rin alam kung may parking, kung may available parking. So, sabi ko, kung walang parking, ako lang ang bababa. Kung may parking naman, gusto kong doon kami kasi magvi-video sana ako. But yun, ang nangyari nga, hindi matutuloy kasi nga sumama pakiramdam ko. So, nadamay pati ang dinner namin kasi ayaw niyang kainin yung sinigang sa miso ko.
yung niluto ko kahapon na fish. Hindi kasi mahilig yun sa ganun. Tapos, tinatamad ako magluto ng dinner namin. Sabi ko, bumili ka na lang nung Korean chicken. So, ayun, nag-bike siya. Intayin ko na lang siya para nga sa dinner namin, nakapag saing na ako. Yon. Pero, papakita ko sa inyo mamaya yung in-order niya. Pero, papakita ko rin sa inyo, nagsalang ako ng na hindi naman ako mapapagod nito. Don't worry. Alam ko, matigas ang ulo ko, pero kasi, paminsan-minsan, yung mga ganong madali lang naman, so okay lang sa akin. Iwan ko lang naman yung may pinapalambot ako, papakita ko sa inyo. At papakita ko sa inyo pala yung sarili ko. Ayun o. Salompas na naman. Masakit kasi yung ganito ko, tas yung pero yung sa shoulder ko, hindi na ako naglagay kasi kinukuryente ko to, yung mga TENS machine na pangbahay lang. Yung parang may kuryente. Tapos sa likod ko, yung parang malapit sa lungs ko sa likod, is yon, may dalawa akong salompas din. Pero alisin ko na mamaya kasi kahapon pa yun. Ang bilis-bilis Paki-comment naman po kung nakagamit na kayo ng yung Tiger Balm na patch. Kasi gusto kong bumili nun kaya lang hindi ko alam kung okay siya or para rin siyang salompas na saglit lang, 'di ba? Hindi naman nagtatagal ng parang one day na okay siya. Ayun. So eto papakita ko na sa inyo yung ginagawa ko. So eto, nagbo-boil ako ng liempo kasi gusto daw ni husband ng lechong kawali. Yan, iwan ko lang naman yan dyan. Hindi ko pa nalalagyan nga ng salt and pepper. Hinintay ko na siya bumula masyado para matanggal ko yung mga bula. At eto naman, ginatan to Makikita nyo buo-buo pa kasi frozen ko yan nilagay. So, hindi ko siya mahati. Pag hindi na siya ganun ka-frozen, tsaka ko siya hatiin. Ang dami ko nilagay dyan na gata. So, meron ako, yan, 1 liter, 2 liters, hindi, bali 1.5 liters to. Coconut cream pa yung gamit ko hindi lang basta coconut milk. Ayan na ang aming delivery. Skip the dishes daw. Magkano po? Magkano po gusto nyo tis? 100. Wow. Kasi fast service. Fast service po ba yun? Fuel economy pa. Thank you po. May libre pang bag. Atin kaya to. Yan. Kaparking na niya doon sa likod. Kasi ito na ang aming pagkain. So, isang original, tsaka yung isa may soy garlic. Kasi ayaw nilang mag-separate daw ng sauce. Kasi gusto ko sana, ayaw kasi namin ng masyadong maraming sauce So, dalawa order namin. Para namang may sauce na nakaiwalay. Wait. Hindi. May side order. Side dish pala. Diba? Alam nyo na may mga Korean, no? Lagi silang may ganyan. Isa lang yung ganito. Isa lang yung toge. Dalawa yung kimchi ba pareho yun? Ano ko naman ang tingin? Bakit yan lang ang bilhin Pinag-isa na nga nila. Hawakan mo nga. Paki-alis po yung plastic. Hindi sa akin pinag-isa. Ang alin? Oo nga, yung chi. Ay, oo, bakit ganun? Paano kung magkaibang may-ari? Tinanong naman niya ako, okay lang. Okay lang. Ayun. Ayan. So, ito yung soy garlic. Ito yung original.
Kain na kami. Masarap po yan kasi na-try na namin yan dati. Dito rin sa Daan. D-A-A-N. Okay, kumakain na kami. Unfortunately, yung sinabi kong soy garlic, nakalagay naman doon sa parang resibo. Yun yung spicy, sweet spicy. At hindi ko makain kasi sobrang anghang. So, tumatawag ngayon si husband, kausap niya yung girl. Pero, sarado na sila ngayon. So, hindi rin siya makapag-decide. Sabi namin, tomorrow ibabalik namin yun. Kasi, hindi namin talaga makain. No? Actually, si husband, pwede niyang pagtiyagaan yon, pero hindi kasi ng order namin, 'di ba? So hindi siya makapag-decide, pero sabi ko, talagang isusoli namin 'yon, aba. Kasalanan nila 'yon, 'di ba? Hindi naman sa amin. So we'll see tomorrow kung anong mangyayari. Kaya hahatiin na lang namin yung walang lasa, yung walang sauce na ang sarap-sarap naman. Okay? Thank you po for watching. Tingnan natin tomorrow. Balitaan ko na lang kayo.